si Rom at LB Buya ng The Prospect. Let's inspire one another and expand our consciousness. Pade. Bes na pade. Na pade. Magluto kami ni JR Hobby ng ng picadillo. Alam mo yung picadillo? Ay mo na. Oo, masarap yun. Nago, yan po mga kaibigan si Django. Hi. Bagong ligo si Django. Pade, Pwede. kamusta ka? Kamusta ka pade? Pwede. Ayon sa mga eksperto katulad ni Dr. Gary Chapman, isang author, pastor and counselor, mahalagang malaman natin ang 5 love languages na kanyang binuo. Dahil makatutulong itong mas mapatatag ang bonding ng mag-anak at mas maintindihan ang kakayahan o special skills ng mga batang may special needs. Mahirap at matyagang proseso ang kailangan. Ngunit sa pamamagitan ng masusing obserbasyon, malalaman natin ang love languages ng isang batang may special na pangangailangan. At sa pamamagitan nito, mapaiigting natin ang pangangalaga at pag-aaruga sa kanila. Di. Ayun po. Itinutur po ako ni Pade sa bahay niya. Pwede. Bayaran mo ko dito. Asa yung isang kwarto Pade? Ano na yun? Hello mo yun. Ay wow, talagang ang ganda na ng bahay mo Pade. Sorry bro. Oo, matibay. Bayaran mo na din. Eto Pade kayo nung kwarto Pade. Hello. Kuwan. Wow. Masusi nating pansinin ang mga ginagawa ni Jimboy o Patipadi at alamin natin ng paunti-unti ang love language niya para lalo natin siyang matulungang matuto at iparamdam ang pagmamahal. Bago yan, alamin muna natin ang psychology na nakakabit sa 5 love languages na binuo ni Dr. Gary Chapman, PhD. Ang una ay gift-giving, quality time, physical touch, words of affirmations, and act of service. Ang sabi ng University of Arizona Global Campus, may mga psychology na nakakabit sa 5 love languages. Ang unang love language ay gift-giving. Sa love language na ito, nagkakaroon ng feeling of satisfaction ang isang tao pag nakakapili siya ng isang bagay na alam niyang makapagpapasaya sa binibigyan niya. Dito, parehong napapasaya ang nagbibigay at binibigyan. Sa tuwing dadalaw kami kay Padi-Padi, napapansin ko ang pag-asikaso niya sa amin. Lalo na madalas itong mag-offer ng pagkain at inumin. Maasikaso rin si Padi-Padi sa mga tao. Kaya isa ito sa mga napansin kong love language niya. Ang simpleng pagsabi niya ng "mainom kita Padi" ay isang pag-aalok at pagpapakita ng magandang intensyon. Hindi lang sa maayos na paraan, dahil ito ang natutunan niya simula pa nung bata siya. Pero sa tulong ng lahat, unti-unti itong magbabago at maipakikita niya ng tama ang mapagbigay na natural na ugali ni Padi-Padi. Pwede po. Kain kita. Musna. Kain kita. Dito ba kita? Dito. Ang pangalawa ay quality time. Dito sa love language na ito, quality versus quantity ang pinag-uusapan. Pagbibigay ng undivided attention kahit sa pinakasimpleng paraan. Sa usaping ito, panalong-panalo na naman si Jimboy. Dahil lahat napapasaya niya at napagagaan ang pakiramdam kahit sa pinakasimple o sa pinakamalaki mang paraan. Ang pangatlo ay physical touch. Isa po ito sa mga love language ko. Ito rin ang pinaka-importante sa mga love languages kasi infant pa lang tayo,
Dito na ipararamdam ang pagmamahal sa atin ng mga magulang natin. Dito rin nagsisimula ang behavioral at social development ng isang bata. Kahit na hindi nakaranas ng ganitong physical touch mula sa mga magulang si Jimboy, nakikitaan siya ng love language na ito. Laging yumayakap, nagkikiss at umaakbay. Humahawak din siya ng kamay. Isa rin ito sa mga angat sa love languages na makikita kay Padi-Padi. Ako rin. Iba pa Sabi yung kunay. experience po natin kay Padi-Padi yung pikadilyong tilapia na Si. yan guys, si Padi-Padi Very good inutusan talaga. kong maghugasan yung ano. Dito ka to. Eh. Hugasan yung luya. Napakabait at napakasipag na bata talaga na ito. Ako rin. Good job, buddy. Good job. Ayun ka. Words of affirmations, yan ang pang-apat. Ito naman ang pagbibigay ng mga nakaka-motivate o nakaka-inspire na mga salita tungkol sa isang tao. Sabi nga ng mga expert, nakatutulong sa pag-unlad ng kaisipan at reasoning ang mga magagandang salita tungkol sa atin na ibinibigay ng mga tao. Hindi pa makikitaan masyado ng love language na ito si Jimboy dahil sa obvious na dahilan. Pero ito ang ginagamit namin para turuan at iparamdam sa kanya ang aming pagmamahal. At so far, marunong nang magpasalamat si Padi-Padi. Ang panglima ay ang act of service. Ito yung feeling na may nagbibigay ng serbisyo o naglilingkod sa'yo ng walang kapalit o bukal sa loob. Isa pa sa mga itinuturo namin kay Jimboy sa pamamagitan ng example ay ang pagbibigay ng paglilingkod ng walang inaantay na kapalit. And so far, alam na ito ng batang si Jimboy. Isang magandang regalo sa amin at sa ating lahat ang batang ito. Salat man sa pagmamahal habang lumalaki, ngunit makikitaan mo na halos lahat ng love languages ay nasa kanya na. Hindi lang siya may special na pangangailangan. Marunong na rin siyang magparamdam kung gaano ka-espesyal sa kanya ang isang tao. At sa lahat ng ito, dahil yan sa pagmamahal ng Oragon Team, ng manunood at ng mga sponsors. Kaya Diyos po ang magbalos sa Indogabos. Happy Valentine's, Jimboy! Happy Valentine's sa ating lahat! Ako po ulit ang inyong si Ellery Buya, nag-iiwan ng punong-puno ng pagmamahal at mapagpalang araw sa inyong lahat. Ihanda ko lang po yung mga gagamitin natin. So meron po tayo dito ang kamyas. Meron po kamyas. Ayan po. Siyempre, sibuyas. And luya. Then, konting bawang. Ito po is ipapalaban po natin to sa loob ng tilapia para po mas malaki. Tsaka po sa itik. Then meron po siyang mga ibang sangkap like kamatis. Mamaya po. Kasama ko po si Padi-Padi. Ano Padi? Rin. Tutulan mo ko Padi magluto Padi? Rin. Manok ha? Manok? Padi? Halay. Isda Padi, isda, tilapia. So ayun po. Lagyan po natin ng palaman kung makikita niyo po. Po yung experience po natin kung Padi-Padi. Sila nanay yung Fioli, mga bata. Para natin yung palaman. Kadilyo.
nasa loob na po siya ng tiyan na tilapia. At napakasipag na bala talaga na ito. Pare. Good job, buddy. Good job. Payong ka. Payong ka. Pare. Payong ka. Payong ka. Para. Ako. Pwede. Sabo. Wow. Nam-nam. Nam-nam sana pa din. Silang. Hindi ka na. Baka mahulog ang tilapia. Sayang ka. Sarang oras. Thank you so much for watching. I'm grateful for you all with the support, and if you haven't subscribed yet, please click the red button over there, like this, and see you on my next video.